Nandito kami ngayon sa Sunflora Farm. Ayan. At yun yung mga makikita nyo sa loob. Dito sa side na to, guys, ganito yung mga bulaklak nila. Tapos dito naman sa kabilang side ang sunflower. So yan, makikita nyo 30 pesos lang. Yun nga lang, bawal yung bata. 15 years old pataas lang ang pwede. Yan siya, guys, yung mga sunflower natin. Ayan na siya, guys, oh. Ang lalaki. Ano. So, itutour ko kayo dito sa Sunflora Farm. Yan. Ganito siya. Diba? Ang ganda. So, ayan na siya, guys. And then, dito naman sa part na to, yung mga maliliit pa. Ayan.
napakaganda ng bulaklak nila dito.